Taong 1978, kwento ito ng isang ulirang asawa. Siya ay ang aking tiyuhin na ngayon ay namayapa na sa kabilang buhay. Nitong mga panahong ito, magulo na nga sa pagitan ng mga militante at mga bandido. Nakikisabay pa nga ang mga mababangis na aswang na hindi alam ng aking mga magulang kung saan nanggagaling. Oo mga kaaswang, minsan lang itong ikinwento ng aking mga magulang dahil ang aking ama ang kambal sa panauhin na paksa ng kwentong ito. Bagong salta sa baryo ang mga nasabing pamilya ng aswang. At ang sabi-sabi ay lumaya sila sa kanilang lugar dahil tinutugis ang kanilang mga angkan. Iyon pala ay kailangan naman talagang tugisin dahil sobrang nakakaperwisyo ang angkan ito ng mga aswang. 6 na buwang buntis ang ginang na itago na lamang natin sa pangalang Huling sa banwa ng Kawayan, Negros Occidental. Tahimik at masaya naman ang pamumuhay ng mag-asawang Huling at Bebot. Isang mangingisda ang asawa at ito ang pangunahing pinagkakakitaan nila bilang nagsisimula pa lamang sa kanilang pamumuhay. Sobrang saya ng mag-asawa. Sabik na silang masilayan ang kanilang panganay na anak na kambal sana. Oo mga kaaswang, may kambal din sana akong mga pinsan kung nabuhay lang ang mga iyon. Mahal, sigurado kang hindi ka takot maiwang mag-isa dito sa bahay? Tanong ni Bebot sa kanyang asawang si Huling. Hindi siya panatag sa kanyang pagpapalaot dahil maiiwang mag-isa ang buntis na asawa. Oo naman mahal, mas gusto ko nga kasing mag-isa. Hindi ako komportable kapag narito ang kambal mo sa bahay. Prangka ng ginang na asawa. Bakit ang init na naman ng dugo mo kay Bobet? Siya na nga lang ang natitirang kapamilya ko. Parang ayaw mo pa yata maging kasama natin siya. Mahabang litanya ng asawa na tila ba nagtatampo. Humingi ng dispensa si Huling sa asawa. Hindi naman siya ganoon kay Bebot noong unang dating nila sa lugar. Talagang naglilihi siya at ang kambal ng asawa ang pinaglilihian. Wala na nga magagawa pa si Bebot. Mahilig kasi talaga ang kanyang asawa na mag-isa. Kahit pa man noong dalaga pa lang ito at lihim niyang sinusubaybayan. Siguro nga ay talagang pinaglilihian ng asawa ang kanyang kambal. Dahil noong hindi pa ito buntis, ay magkalapit naman ang dalawa. Nagkataon din naman na may trabaho rin si Bobet. Kung kaya't hindi na halos na ito makabisita sa kanila. Hindi katulad nung dati, na sa kanila na ito tumitira. Wala pa ring hilig sa trabahong dagat ang kambal nito. Pagsasaka ang gustong hanap buhay ng binata. Naging kampante lamang si Bebot sa tapang na mayroon ang kanyang asawa. Nasanay na siyang iniiwan ito ng madaling araw para pumalaot at maghuli ng maraming isda. Wala sa isip nito na may mangyayaring isang malaking dilubyo sa buhay ng kanyang mag-ina. At iyon ang hinding-hindi niya makakalimutan. Isang pagkakataon noon, kakaalis lang ng lalaki sa bahay ng mga alauna ng madaling araw. Hindi alam nito na ang isang pamilya ng aswang nakakalipat lang at halos 1 linggo pa lamang na nakatira sa kanilang baryo ay lihim na minamatsagan ang buntis na asawa. Dahil magkakapitbahay lang ang mga ito,
Amoy na amoy ng mga ito ang mabagong tila hinog na langka na nasa sinapupunan ng asawang si Huling. Mahal ha, ikandado mo yung pinto. Bilin pa ni Bebot matapos gawaran ng halik ang asawa sa noo at labi. Sige mahal, ingat ka. Wika nito ngunit nakapikit ang mga mata. Parang ayaw pa sanang umalis ng lalaki ng mga oras na iyon. Parang gusto niya ay yakapin lang magdamag ang asawa. Tila namimiss niya ito kahit hindi pa man siya nakaalis ng bahay. Kung hindi lang niya kailangan mag-ipon para sa panganganak nito, hindi siya mapipilitang iwanan ito laging mag-isa. Hindi na namalaya ni Huling na nakatulog na siyang muli. Mabilis na rin siyang hinila ng antok dahil na rin sa nagdadalang tao siya at madalas ay madaling araw na siya nakakatulog ng mahimbing. Hindi na niya nakandado ang pintuan pa. Tuluyan nang napahimbing muli ang kanyang pagkakatulog. Nagising na lamang siya na tila ang daming yapak at may mga pagaspas ng pakpak sa loob ng kanyang bahay. Nagmatsyag ang ginang at nang makumpirma na nasa loob nga at halos nakapalibot ito sa kanya, ay mabilis niyang kinapa ang posporo at ang kanilang lampara. Ngunit hinawakan siya ng mga nilalang. Sisigaw sana ang ginang. Ngunit mabilis na hinawakan ang kanyang bibig. Kinagat ng isa sa mga ito ang kanyang leeg. Sinipsip ang dugo. Hindi lang dalawa ang tila nakapaligid sa ginang. Nasa apat ito at salitan sila sa pagsipsip ng kanyang dugo. Matapos makontento sa kanyang dugo, ay mabilis na binutasan ang tiyan niyang may laman na kambal. Tanging mga sanggol lamang sa kanyang tiyan ang punteriya ng mga ito. Kanya-kanyang kagat at dakma ng nagkalasog-lasog na piraso ng sanggol na 6 na buwan pa lamang sa loob ng tiyan ng ginang. Nang maubos ang sanggol, ay tila paisa-isa ng lumisa ng mga halimaw na tila tuwang-tuwa dahil sa busog at tagumpay sila sa kanilang plano ng gabing iyon. Pagka-uwi ng lalaki, nadatnan niya ang kanyang asawa na parang hayop na nilapa. Halos mabaliw si Bebot sa sinapit ng kanyang mag-ina. Pinangako niya sa sarili na hindi siya titigil hanggat hindi niya mabigyan ng hustisya ang pagkawalan ng 3 buhay na pinapangarap niyang magiging kasama hanggang sa huling hininga niya. Ngunit mga aswang lamang pala ang sisira sa kanyang pangarap na binuo noon. Kasama ang asawa na hindi man lang yata handa sa kaniyang sinapit sa kamay ng mga aswang. Matapos ilibing ang asawa, ay mag-isa na lamang muli sa buhay si Bebot. Kaya nang malaman niyo ng kambal na si Bobet, ay hindi ito nagdalawang isip na puntahan siya sa kanyang bahay para damayan. Humingi pa ito ng dispensa dahil hindi nakadalo sa libing ng manugang. Hindi niya kasi nabalitaan kagad dahil galing din pala ito sa pangingibang bayan para maghanap ng mas mabuting trabaho para mabilis makapag-ipon dahil balak na rin pala nitong magpakasal sa kanyang nobya. Nalungkot din ito sa sinapit ni Huling. Naging mabait rin kasi ito sa kanya at parang kapatid na rin ang turing niya rito. Nung sumunod na buwan, isang bata na naman ang natagpuan na walang buhay. Hinala rin ng mga karamihan ay naaswang ito. Batay sa sinapit nito na halos wakwak na ang tiyan at nawawala ang ibang laman loob. Nagtaka si Bebot. Halos sunod-sunod na ang pananalasa ng aswang sa kanilang lugar.
Dati naman tahimik lang ang lugar nila. Walang aswang ang gumagambala at namimirwisyo sa mga naninirahan sa lugar. Biglang pumasok sa isipan ni Bebot ang bagong kapitbahay. Ang mga ito ay halos hindi nakikisalamuha sa kanila. Lagi lamang ito nasa loob ng kanilang bahay at wala man lang silang ideya kung saan nanggaling ang pamilya at kung ano ang trabaho ng mga ito. Nagsimula lang din ang pananalasa ng mga aswang nung dumating ito sa baryo. Kaya hindi malayong ang mga ito nga ang mga salarin. Humingi ng tulong si Bebot sa kanyang kambal. Hindi rin yata niya kakayanin itong mag-isa dahil buong pamilya ang kakalabanin niya. Nagtanong-tanong rin siya kung anong mabisang pangontra sa aswang na pwede gamitin upang magapi ang mga ito. At para makasigurado, pinuntahan niya ang isang bantog na manggagamot o albularyo na taga-kabilang baryo. Hihingi siya ng pangontra sa mga aswang na pumaslang sa kanyang mag-ina. Pagdating ni Bobit na kaniyang kambal, sinabi niya kaagad ang plano. Wala ang mga itong sinayang na oras. Nang gabi ding iyon ay minatyagan nila ang bahay ng nasabing pamilya. Nagkubli sila mula sa di kalayuan. Hindi man lamang sila nahirapan na mag-abang. Dahil kakapwesto pa lamang nila sa malaking puno na may nakausling malaking bato sa gilid. Malapit ng kaunti sa bahay ng mga ito. Nang may mga nilalang kaagad na lumabas sa bahay. Hindi ito dumaan sa pintuan, kundi sa bintana at nasa kakaibang anyo ang mga ito. Katawan ay tao, ngunit ang ulo ay parang aso. At nagbabaga ang mga mata. Nailarawan nila ang figurang iyon dahil maliwanag ang sikat ng kabilugan ng buwan. Ilang sandali pa ay biglang nagsiiyakan ng mga asong alaga ng kapitbahay nila. Marahil ay nadaanan ito ng mga nilalang. Malakas ang buntong hininga ni Bebot. Kung sana noon pa lang ay hindi siya naging kampante sa mga ito. Buhay pa sana ang kanyang mag-ina. Bigla namang gumuhit sa puso niya ang kirot. Hindi na yata maghihilom ang kanyang sugat sa puso. Pero sisiguraduhin niya na maipaghihiganti niya ang kanyang mag-ina. Uubusin niya ang pamilya ng aswang na nagdala ng dilubyo sa kaniyang buhay. Niyaya niya ang kanyang kambal na pasukin ang bahay ng mga aswang. Mabilis ang kanilang galaw at pinasok kaagad ang nasabing bahay. Tumambad sa kanila ang napakalansang silid. Parang walang babae na nakatira at sobrang kalat ng loob. Ngunit ang higit na nakaagaw ng kanilang pansin ay ang mga pinausukang karne sa ibabaw ng abuhan. Kahit tuyot na ito, ay mahahalata na dibdib ito ng tao. Ang iba ay may mga kamay pa. Nandiri ang dalawa. Halos masuka ang mga ito. Hindi na sila nagtagal pa sa loob. Dahil dito, ay napagtanto ng dalawa na mga aswang nga ang pamilya. Iyon nga lang na paglabas ng mga nilalang, nakakaiba sa bintana ng bahay ay kumpirmado na ng byudo na aswang nga ang pamilya. Iniwan na kaagad nila sa bawat sulok ang maliliit na bote ng langis at ikinabit ang iba sa pintuan ng mga bintana. Aapaw lamang ang langis na iyon na siyang pangontra sa mga ito kapag pumasok na sila. At hindi nila matitiis ang init at amoy ng langis na iyon na binigay ng albularyo. Ayon din ito sa albularyo nagbigay at iyon ang mamatyagan ng byudo kasama ang kanyang kambal. Aabangan na lang nila kung ano ang magiging resulta.
Bumalik ulit sila sa pwesto, sa ilalim ng malaking puno na may nakausling malaking bato. Doon ulit sila magtatago. Antok na sila sa kahihintay ng mga nilalang. Subalit pinilit ni Bebot na huwag makatulog. Hinayaan na lamang niya ang kanyang kambal sa pag-idlip. Sunod-sunod ang tiktilaok ng mga tandak. Indikasyon na madaling araw na. Sa bagay, sanay na rin sa pagpupuyat si Bebot, kung kaya't kinaya niya ang magdamag na walang tulog. Biglang nagkagulo ang mga aso sa unahan. Ibig sabihin ay nariyan ng mga ito. Biglang may kakaibang huni na narinig si Bebot. Ang mga ito na nga at tapos na yata makapambiktima. Mabilis na ginising ni Bebot ang kambal. Nagmatsyag sila kung ano ang gagawin ng mga ito. Hinanda ng kambal ang kanilang mga itak na panlaban sakaling mapapalaban nga sila sa mga ito. Sobrang bangis ng huni ng mga nilalang nang makapasok ng bahay. Napagtanto nilang mabisa nga ang langis ng albularyo. Bumalik ang mga ito sa anyong tao. Patay na rin sa mga boses ng mga ito. Naging boses ng isang normal na tao. Dinig na dinig nila ang malakas na pagmumura ng isa sa mga ito. "Yawa! Sinong pangasang pumasok sa bahay natin?" Bulyaw ng isang lalaki. Isang dalaga yata ang nagrereklamo na sobrang init at sobrang kati ng kanyang katawan. Napagtanto ng kambal na iyon pala talaga ang epekto ng langis na iyon sa katawan ng mga aswang. Hindi pa man sila nakasugod. Sa mga ito ay mabilis na ang mga itong nagsialisan sa bahay. Nagtitipon-tipon ang mga ito sa harapan mismo nilang dalawa. Tanging puno ng malaking kahoy ng nara at nakausling bato lamang ang nakaharang sa pagitan nila. Dinig na dinig ng kambal ang usapan ng pamilya. Eto na naman tayo. Saan na naman tayo mapapadpad nito, tay? Nakakapagod na palipat-lipat. Reklamo ng anak nitong dalaga. Tama. Nakakapagod na nga ang kantong buhay. Kay bago lang natin dito. May nakakaalam na kaagad ng ating katauhan. At balak pa talaga tayong paalisin sa lugar na ito. Reklamo naman ng isa. Binatilyo pa ito ngunit may katangkaran. Kaya mainit ang ulo ko sa mga tao. Wala silang ginawa kundi lagi tayong ipagtabuyang palayo. Galit na wika ng ama. Hindi na napigilan ni Bebot ang kanyang sarili. Tumayo ito at sinagot ang sinabi ng amang aswang. Pipigilan pa sana ito ng kambal. Ngunit huli na at nakatayo na ito at galit na sinagot ang sinabi ng nilalang. Kung hindi naman kayo mga abusadong aswang hindi kayo ipagtatabuyan ng mga tao kung saan lugar man kayo mapadpad. Nagulat ang buong pamilya nang marinig ang taong nagsalita sa kanilang likuran. Patakbong umalis ang mga anak dahil sa takot, kaya napasunod ang mag-asawa. Mabilis ring sinundan ng kambal ang mga ito. Hindi papayag si Bebot na basta na lang ito makatakas na hindi man lang siya nakakapaghiganti sa buhay ng kanyang mag-ina na dinali ng mga ito. Ngunit sobrang bilis tumakbo ng mga aswang. Halos palundag-lundag ang mga ito, parang mga kuneho. Nagsisisi siya kung bakit hinayaan pa niyang makapag-usap ang mga ito. Kahit pagmumuka ng mga aswang na ito ay hindi man lamang niya nakuha. Kapag kasi araw ay tulog siya dahil madaling araw ang kanyang trabaho bilang mananagat. Ang mga ito rin naman ay halos hindi na lumalabas ng bahay. Kaya kahit ilang linggo pa lang silang magkapit-bahay, ay hindi man lamang sila nakapag-usap. Iyon pala ay iba ang espiritu ng mga bagong lipat, na sa pagkakataong iyon ay maghahanap na naman ng mga bagong lungga dahil hinding-hindi na ang mga ito makababalik pa.
Tuluyan nang nawala ang mga ito sa paningin ng kambal. Nanlumo man si Bebot dahil wala siyang nadali sa mga ito. Ayos na rin dahil hindi na ang mga ito nakababalik pa sa kanilang bagong nilipatang bahay. Mamumblema na naman ang mga ito kung saan na naman sila lilipat. Sa isipan ni Bebot ay paniguradong hindi rin ang mga ito magtatagal. Kung saan mang bagong lugar ang mga ito mapadpad. Abusado. Kaya kailanman ay hindi magkakaroon ng pagpapala sa pamumuhay ang mga ganoong klase ng nilalang. Sa isip ng byudo ay kung hindi man siya makapaghiganti ng lubos, balang araw ay mahahanap rin ng mga ito ang kanilang katapat. Hindi na nag-asawa pang muli si Bebot. Kahit ilang dekada pa ang nagdaan, ay hindi niya makalimutan ang babaeng pinangakuan niya ng pagmamahal ng walang hanggan. Nang magpakasal ang kanyang kambal, ito na lamang ang kanyang sinuportahan. Ang mga anak nitong kambal din ang siya ring tinuring niyang parang mga tunay na anak. Dalawa silang naghahanap buhay para masuportahan ang pangangailangan ng kambal na pamangkin at maging ng asawa nito. Nang mamatay ito, ay sinabi na rin ni Bobet sa kanyang kambal sa puntod ng dating asawang si Huling. At ang kwentong ito ay ipinadala ng isa sa mga kambal na minsan ay napagsilbihan ng ulirang tiyuhin na si Bebot. Nais lang niya ay maibahagi kung gaanong naghinagpis ang kanyang tiyuhin sa pagkawala ng asawa at dahil iyon sa mga abusadong aswang. Alam naman natin na hindi lahat ng aswang ay masama, pero kailangan pa rin natin na mag-ingat at huwag magtiwala sa mga taong hindi natin gaano kakilala. Totoong kaibigan nga ay nananabla o di kaya ay kaanak. Iyon pa kayang hindi pa pamilyar na nilalang na hindi niyo pa gaanong kilala. At hanggang dito na lang po. Ingat mga single. Muli ako si Spiritum, ang inyong narrator. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam.